ay nakikinig sa Radyo Tagumpay dito sa Triple H 100.1 FM. Magandang gabi and welcome to Design Talk. Ang guest natin ngayon ay si Abegail Manalansan. Ang day job niya ay sa e-commerce and digital products. At siya ay isang coffee connoisseur. Pakinggan natin ang kanyang artisanal single origin Philippine coffee journey. Magandang gabi Abegail and welcome to Design Talk. Kumusta ka? Okay naman. Bago natin pag-usapan ang iyong coffee journey, gusto muna namin malaman kung saan ka galing sa Pilipinas and kailan ka dumating ng Australia, saan ka na-settle ngayon? Actually, galing ako sa Olongapo. If you know Subic, doon ako lumaki. 2012, nag-migrate. I'm now here in Macquarie Park since then. So, malapit na mag 10 years actually by September. Oh, good. Ano yung education and career background mo? Actually, I studied industrial engineering sa UP Diliman. More of manufacturing, process engineering talaga yung focus niya. Pero when I actually started working, dahil medyo flexible yung course na yun, naisip ko manufacturing was not for me. Kaya ako pumasok more of like sa digital portion of things, sa IT, sa technology. Nag-start ako as parang systems admin. Hanggang dumating ako dito sa Australia, nagtatrabaho ko around collaboration platforms. So, mga SharePoint, ganun. And then after a while, nag-move ako more into records. Tapos napunta ako sa e-commerce. And then from e-commerce really in digital products. So yun yung day job ko. Okay. So you work for someone? Yeah. So nag-work ako for another company in construction business siya. Okay. That's interesting. Yeah. Kailan and bakit mo napili yung kape as your main product? And kailan mo na-start yung Coffee Belt? Tatay ko was always going abroad when I was younger. Tuwing uwi siya, ang lagi niyang hinahanap kaping barako. So it's part of my growing up. It's part of my memories. Parang marami siyang nadadala sa akin. Even when I was in college, mga puyat ang galore. So puro kape rin. It's actually January 2020. I actually quit my day job because it came to a point na nakakapagod din talaga. And I thought, sabi ko sa sarili ko, maghanap ba ako ng bagong work or gawin ko muna yung gusto ko. Like I mentioned, nagtrabaho ko and I had enough savings and nalista ko na lahat ng gusto ko. And I thought, sige, simulan na natin yung negosyo na gusto natin gawin. Noong nag-start ako ng idea, it was more of a manufacturing of something else. Hindi siya kape talaga. And then, of course, it was 2020. I had all of my designs, lahat ng mga ideas ko. But nagsara yung buong international trade. Nakakatawa kasi wala na akong trabaho nun eh. Hindi pa ako nakakauwi ulit ng Pilipinas. Sabi ko sa kuya ko, kuya, padala mo naman ako ng kape oh. Parang hindi yata ako makakauwi ngayong 2020 eh. Sabi niya, sige. Ang ginawa niya, order na siya online. Naka-ready na. Sabi niya, papadala ko itong 5 kilo kape dyan. Kapeng barako. Galing Benguet. Galing Tagaytay, yung mga paborito ko. Napapadala na niya. 5 kilos yun in total. Walang gusto magpadala dito sa Australia. Punta siyang THL, punta siyang LBC, lahat. Ayaw na tanggapin. Sabi niya, mahirap daw kasi magpadala ng ganun sa Australia. Yung kuya ko naman, ayaw din mag-give up noon. Naawa siya sa akin eh, alam na hindi ako makakauwi. So, 3 weeks, wala pa rin. Bigla na lang niya sinabi sa akin, alam mo, kung naghahanap ka rin lang naman ng negosyo, and nahihirapan tayo ng gantong 5 kilo lang, kung ikaw na lang magdala dyan. Tapos parang ako, ano? Then nag-start na yung idea ulit. Tapos nag-research na ako. Sabi ko, walang kakaping barako dito sa Australia. So, nagulat din ako kasi you would think na mature yung coffee culture dito na meron lahat ng klase ng kape. Tapos wala yung Pilipinas. Sabi ko, hindi ko gets. Noong nakahanap ako ng partner sa Pilipinas, nag-attend ako ng webinar hosted sa Pilipinas. So, naintindihan ko yung procedures ng pag-grow ng kape, na-meet yung mga tao na usually nag-i-import. So, marami akong kinontak. I think 2 tao lang yung bumalik sa akin. Sabi ko, before anything else, let's formalize this. Nag-start na ako ng business dito sa Australia. Magta-training ako kasi nahiya naman ako na start ka ng negosyo. Dadalhin yung pangalan ng Pilipinas dito. Tapos hindi naman pala maganda yung quality. Kailangan ko matuto mag-roast. And part ng buong training na yun was to know how to source coffee. So yung green beans, kailangan mong malaman yung quality, ano yung maganda, ano yung pangit. Paano mo iti-testing kung marami kang kukuning sources, origins. So it's more of like understanding from start, from production, importing it to Australia, paano mo iti-test. Natuto ko mag-taste ng kape. Yung tawag doon is cupping. It was after around 6-8 sessions. Parang pag tumikim ka na pe,
yun na, magbe-breakdown ka na ng different flavors, parang maarte ka na sa lasa and everything. It was good. And then the last part was, I think, 2, 3 sessions lang. That was the roasting bits itself. And blew my mind kung gaano siya ka-technical na parang even sa IT work ko, hindi ganito ka-technical yung mga tao. Pero sa mundo ng kape, masyadong technical. Very passionate yung mga tao eh. And then, of course, you'll learn a lot of origins. You'll see how Philippine coffee beans actually stack up to other countries. So, yun, sobrang saya talaga na experience na yun. Bumili ako kagad ng isang sako ng kape. So, the next start na parang the journey, and then the branding just happened at the side. Ayaw namin ma-lock in kasi sa Philippine name. Ayaw namin magkaroon ng magkaroon man ng misconception na ang binibenta lang namin is Philippine coffee. Although, yun talaga yung single origins na dinadala namin. Kasi gusto na rin namin, syempre, mag-expand in the future. So, Interesting yung story ng pag-start mo. Meron ka bang i-share na story behind the growers ng Philippine coffee beans? when I started looking for suppliers sa Pilipinas, dalawa lang yung nag-respond sa akin, and yung pinursu ko is actually with Calzada. Like I told you, di ba, parang yung family ko, farmers. Hanggang ngayon may farm pa din kami, pinapatakbo ng kuya ko. So alam ko yung struggles ng farmers, and lagi ko sinasabi sa kuya ko na parang, kuya, nakakaawa ka naman, parang nagtatanim ka ng bigas pero lagi kang binabarat pag binibenta mo na. And alam mo na yung margins nila are very, very slim. So, nung nag-reach out ako sa kalsada, one of the things they told me was, ay, medyo mahal yung kape namin. Sabi ko, okay lang. Pero bakit mahal? In-explain nila sa akin, and their story was more of, ay kasi, alam mo, nagsistart lang yung Pilipinas. Gusto kasi namin maging same quality yung kape natin internationally. Yung madadala natin sa iba-ibang bansa. That way, mag-grow mo yung community ng farmers na nag-grow ng quality coffee. And then I started with Benguet. Why was it expensive? Enrailing nila yung mga tao. Nag-build sila ng mga facilities around the area. Ang kape kasi, nag-grow lang siya sa matataas na areas. So, kailangan nila magtayo ng facilities para hindi nila kailangan i-move lahat ng kape from one place to another. So, logistically wise, hindi siya smart. So, nag-invest talaga sila. And I understood every single time na ang main priority nila is to grow the coffee industry in the Philippines, focusing on the farmers. And ang promise ko sa kanila was, ayokong baratin ng farmers because at the end of the day, sila yung talagang nagpapakahirap para dalhin yung produkto na yun. So, Correct. I was like, as long as you tell me ano yung projects nyo, if sabihin mo sa akin tumaas, ang una ko yung tatanong sa ano ba yung ginagawa nyo to actually mitigate that? And they're very open, very transparent sa lahat ng projects nila. In fact, nung COVID times, I think that was in 2021, malaki yung yield actually sa Pilipinas ng coffee that year in Benguet and also in Bukidnon. But in Benguet, not every single farmer has been trained to actually grow quality coffee. Pero kasi, alam mo yun, kapit-bahay mo, so nakikita mo rin. So there are also some farmers na parang nai-engage sila kasi mahal binibili yung mga kape na export nila eh. So minsan kumakatok sila sa kalsada na binibenta nila yung coffee nila. And kalsada hindi naman nila tinataboy or anything. Ang sa kanila lang is parang binibili nila, pero iba yung market. The only thing is, minsan nakikita nila na parang yung tanong ng mga farmers is, di mo ba pwedeng taasan yung presyo? So, mahirap man sa loob nila, bibilhin pa rin nila yon, pero hindi nila mabibigay yung at the price na gusto nila. Kaya ang focus nila lagi is educate them to actually grow quality coffee para makuha nila yung gusto nilang presyo. At the same time, if you look at the whole end-to-end process, the whole value stream, pag yung consumers mo hindi yung nagbabayad ng tama, apektado nun yung buong farmer. So, sabi ko sa kanila, tell me how much it is. Hindi ko kayo babaratin. Alam ko kung paano na-breakdown yan. And to me, ako na yung nagsastrategize kung paano ko ibebenta, paano ko ibabrand, paano yung packaging and everything. Doon na lang ako nagpo-focus. Strategically wise, paano mo ibebenta yan na mako-consume pa din, na hindi nahihirapan yung mga taong bumulot ng pera sa bulsa nila. Yeah. So, to me, sa akin, ano yung challenge yun eh. Tinanggap ko na parang the first few years is more of like branding and awareness. Like I mentioned, walang Philippine coffee dito sa Australia. So, naging focus ko talaga was, you need to introduce that Philippines actually produce coffee. So, it's a matter of like going around nung first reopening after COVID times. Ang una kong ginawa was umiikot talaga ako sa mga cafe. Dadala ako sample galing Pilipinas. Briefly lang,
Can you tell us what makes coffee beans differentiate from one to the other? Caffeine content is very tricky kasi minsan nababawasan yung caffeine content mo sa roast eh. Pag bumibili ka, nakakalito parang punta kang supermarket, may light, may medium, may dark. Dark roasts are always lighter in caffeine content. Ang mga lighter mas mataas. So just imagine kung yung raw green beans that has very high caffeine content. Taste-wise, actually Pilipinas, ito yung nakakatuwa sa kape. Even the way you process it make it taste different every time. So may tinatawag kang wash, may tinatawag kang naturals. Yung naturals, yung talagang binibilad mo sa araw. Yung wash goes through more of a processing na parang nabababad siya sa water. Kung ang term na ginagamit kapag nagka-cupping ka, ang washed beans always has a clean cup. Mas malinis yung finish niya. Naturals, ito yung mga kape mas may character. And ang mga binibili ko kasi sa kalsada and yung mga binibenta ko personally is naturals kasi I like strong flavors. Yung Sitio Kisbong, ang lasa niya is actually more of like caramelly. Mas traditional yung lasa niya dito sa Australia. So similar. Okay. Ang Sitio Nage Naturals, yun yung isa paborito ko. Very strong kasi yung character niya for me. Na parang may berry taste siya. Tapos pag nilalagyan mo kasi ng milk, nagbabago yung flavor-wise niya. So mas nagiging parang black forest yung taste niya. So dark chocolate siya, pero meron siyang cherry taste sa dulo. Interesting. Actually, yung mga kape, kaya nakakabaliw din yung world ng coffees. It opens up your mind to a lot of flavor. Ano-ano namang mga challenges na face mo introducing and selling yung Philippine coffee beans? And ano rin yung wins mo? Mga cafes was deep dive. Hindi mahilig sa kape ang mga Pilipino. I mean, alam nila yung kape, pero hindi sila connoisseurs ng coffee. They would always go for 3-in-1, instant coffee, coffee pods, anything to make their lives easy. So I think yun yung pinakamahirap na pasukin na audience kung saan nag-i-introduce ka ng isang artisan brand. So yun yung main challenge ko was, I think masyado kong inasa yung audience ko ng Philippine coffee sa Pinoy. But the good news was, dahil marami akong na-meet ng mga tao, ang mahilig sa kape ay mga puti o yung mga lumaki na dito sa Australia. So nung nalaman ko yun, doon na nag-branch out. In fact, naghanap ako ng influencer sa Instagram kasi ang nahanap kong influencer nakakatawa is Pinoy. Kasi nung nakita ko siya, tuwan-tuwa ako. Tapos may isa siyang video. Tapos nakita ko yung mukha niya. Sabi ko, oh my God, si Adrian yun. Ka-opisina ko yan. Katrabaho ko yan dati. Pilipino siya, pero dito na siya lumaki. So it was an absolute win na parang nung natap ko siya, ang dami kong nakilala mga other Pinoy baristas. Tapos nagugulat ka na lang na parang may audience ka pa rin na niche na makikita mo na mahilig talaga sa kape na kahit lumaki sila sa Pilipinas, nung dumating sila dito, absolute love of coffee, parang nagbago ang mundo niya sa kape. So, same as me, yung profile nila, parang migrant, nahilig sa kape. So, sila yung naging repeat customers ko. So ano yung long-term plan mo for Coffee Belt? For Coffee Belt, it's actually, like I mentioned, the vision is always to make it a household name. So to do that, Coffee Belt is just really a brand to maintain the name of Philippine coffee. Ayoko siyang i-own solely. So I'm trying to leverage my name para mas dumami yung roasters. Kasi actually, ang katotohanan sa coffee business is that it's a game of numbers. Yung economies of scale. So the more naman i-order mo sa Pilipinas in bulk, pag dineliver dito in bulk, mas mura kasi yung overhead cost mo bumababa. Ano yung ma-advise mo sa mga taong gusto mag-start ng artisan business? Ay, very good question yan. Do think later. Minsan kasi, no matter how much research you do, you can end up with what we call analysis paralysis. It's good to plan, pero you have to do it. Fail fast so that you can actually iterate again, problem solve, do it again. Don't stop. Keep iterating and iterating. You will grow it. Amazing advice. Before we go, where can people check out your products and support you? It is coffeebelt.com.au. Follow me in Instagram or Facebook. It's coffeebelt.au din yung handle. Minsan nagmo-markets din kami. Come and visit us. Maraming salamat, Abigail, for your time. Super interesting yung mga explanations mo about coffee. Ang dami kong natutunan. I'm sure the listeners will learn a lot then. Maraming salamat din. It's good to be here.